kaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Alas 9:36 na po ni Naga. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. You're my life, surrounded by couples all the time. Pinapaisi sa gubos ng miyembros konsolidores kan Caso Recatres na igwa po kitang amnestiya sa interest para duman sa gabos ng long-time disconnected accounts. Taong 2012 pababa, 100% discount sa interest. Taong 2013 hanggang 2020, 70% discount sa interest. Taong 2021 hanggang 2022, 50% discount sa interest. Ang promo na ini madurar niya na April hanggang June 30, 2023 lamang. Kaya ano pa ang hinahalat nindo? Bayaran ng gubos na bill para ma-avail ang mga nasabing discount. Para sa iba pang detalye, magbisita sa pinakaharaming Caso Recatory Office sa inyong lugar. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Marinaramarag ka ninyong amin, welcome. Sa ito ay apong programang Bicol Connection. Aldaw kita ko niyan ano na palang kinangalda? Martis na kita pa di ano? Lang dali sa nakan na bulan ni Mayo Sa aga, pintakasi or happy fiesta sa mga taga-barangay San Nicolas, kan syudad nin Iriga. Ang samong production director, mahanda si Sir Manding Sarion. May mga broadcaster kitang pag-iriba dyan, maharanda yan siyempre. Arog ki Manager Nick Awa, ki Nelson Villamero, maharanda man yan. Daw pa paano, igwa pa lang na madadalaganan, mapiyastahan sa aga, yan. Sa lado technical, ang sa kong partner digdi, ang sa kong idol, Cap Charlie Binaobra. Sa information, yaon po si Jimmy Guanzon. Sa transmitter, si Bert Cabrillas. Yaon manigdi po si Chief Engineer Abilindon Torallo. Sa opisina, si Ma'am Kayla Ligasyon, ang samoyang magayong-gayo na apat. Sa opisina, natitipon ang sa tuyang personnel and production staff.
including the engineering department. Magkakaigwapo kitang meeting ngunyan na pagkaaga. Yaon dyan si Ching Si Jose Postillos sa tong pag-iriba. Yaon dyan si Kagawad Jonathan Uliba. Yaon man si Philip Barasina, Bani Tataro, si JB John Berdiplo, ang samuyang news content writer, newscaster. Ini po ang sendong Karonda, Kabicol Connection, Joey Habanalim. Nag-iimbita, rabot kitang 11 o'clock in the morning, kaya lang po, at yan, ma-meeting kami, kaya malaw kitang commercial, malaw kita nin diit na mga music. Sa mga may kumpleanyo ngunyan, happy birthday. You have many more birthdays to come. Sa mo yang matuang aki ni Mrs. Clemencia Balanglim. Sa mo yang matuang aki na si Engineer John Gerard Balanglim. Kumpleanyo sa aga, ano? May 10. Kasabay kan kapiestahan kan Barangay San Nicolas. Happy birthday sa samuyang panganay na aki, Engineer John Gerard Balanglim. May you have many more birthdays to come. From Mommy, Daddy, and Jobin. And Baby Jana, Georgette Castillo Lim. Ang sa iyang panganay na aki. Ang samuyang panganay manapo. Diyan pa lang sa Bato, pig-serve na itong suspension order, preventive suspension order. Si Mayor John Sorilla. Kundi baka dahil pa man naghihilig sa iyang pwesto. O di baliduan na po ang Mayor dyan. Si Vice Mayor Vic Ramos, siyempre matukaw na yan na acting municipal mayor, di ba paring siya? Ang Vice Mayor dyan na si Vice Mayor Vic Ramos. Pag nagtukaw mayor, di ang masalida sa iyang tukawan sa pagiging presiding officer, vice mayor, ang top notcher dyan na si Billy Bukid. Law of succession ng apod dyan, padi. Habang dinadangog, may preskon nyo yan. Si Seda, nagpapod palang preskon si Mayor John Sorilla. Oy, happy birthday kay Binhor Sagada. Ano ni? Rule. Binhor Sagada Rule. Happy birthday and may you have many more birthdays to come. Masilibarkan sa iyang kumpleanyo ngunyan aldaw na Martes, Mayo 9, 2023. Perang taon na daw iniyo si Binhor. Ano lamang Binhor, maramitan talamangan sa imong spaghetti padi or pansit pwede na yan. From Guardians Brotherhood Incorporated. Yan. Happy birthday. Sa gabos na may mga kumpleanyo pa, happy birthday and may many more birthdays to come. Garo peaceful man dado man padi ang pag-serve nin preventive suspension kay Mayor John Sorilla, aman mga nagprotesta. Mayo man mga nag-rally
Mayo man mga nagbalingaw, o kaya peaceful man pala. Yan ang maray. Siyempre, kinaipuan pala na suspindi ron or patawan ng suspension kan sanggun ang panlalawigan para dahil makapag-impluensya sa dalagan kan investigasyon. Tama ba yun, pare? Raso na yun? O itong kilo itong mga masalida mo na temporary sa iyang mababakanting tugawan. Nagagimanda yan pa sa tamang proseso. Kaya no hurt feelings, di ba? Pero man si Mayor Tambong galuntakan pili. Pero daw, perming nasususpindi man yan sa pili, si Mayor Tambong galuntak. Permi po man gana pa di sa eleksyon, ano ah. Minsan kaya, mas maray pa pa ding pag ika ng gana, aliwan mo ng politika. Mag-konsain sisaan mga nakaturukaw di magsinoreportaran ang politika to yung campaign period sana. O di makapang kulog payo. Oh. Kaya lang po grabe kaya ang politika digdi sa Pilipinas. Oh. Kaya pirming may arog po kaya na mga reklamo. Tapos, duman sa mga naiilihir, dapat mag-ibuman po itong day kakatuyaw sa mga gibo. Taan mga elected official, firming subject for criticism and scrutiny. Di ba parang siya? Dawa nga ni makatukmaka ning ati, barita na yun sa imo. Ay lalo na po kung ang mga hero kan sarong local chief executive, garo daipig papaagi sa iyang mga kapwa na ilihir na konsyal or vice alkalde, sige sana ang bot, dahil po pwede nasa demokratiko kitang nasyon. Mr. na ma-celebrate kan sa indang wedding anniversary. Sa mga mag-aragom, happy wedding anniversary sa Indogabo. O sa mga nagsasararo na, pag dai pa kamo kasal, dai pa kamo pwedeng apo doon na mag-agom. Mag-abil na kamo kan mga mass wedding program kan gobyerno probinsyal sa painginot po ni Governor Luigi Villaferte. Magiging ninong nanindo, gwa pa kamong baaltig sara kung sakong bagas na regalo. O agko pa kisubre. O yan pati si Luigi, bako daaning kuripot. Sobrehan na sana kamong tiga 3,000 o 2,000, dako lang bagay na po. Sakaan sa indong mga aki, kung nagasaro na kamo, na dahil pa kamo kasal, maging legitimate na ang sa indang status. Pwede nang dahil bulihon sa mga eskwelahan, saka magamit kang apelido ka nama. Pag dahil po kaya kasal, ang mga magurang, tapos dahil pa-recognize, kawawa man ka na nagiging illegitimate child ang apelido sa ina. Takon dahil recognize ka naman. Kaya dapat pala ng pagpapasiram-siram, bago gibuhon, dapat kasal mo na, ano? Kaya bang labanan ang mga bagay-bagay? Mga bagay na dapat labanan, ano? Kundi pag ang lamandakan babae sa kalalaki nagtaid, garod a kuryente, nalilingawan ang gabos. Nakakagibo po nin kasalan hanggang sa namumundag sa kasalan. Ay pero dahil kamo, daw kamo ta, minsan ang mga illegitimate child may mga nag-aasinsuman.
Oy, mga tugang, excited po na ibarita sa Indo ni Governor Villaferte, Luigi Villaferte, sa mga taga Camarines Sur na mapuuna po ang konstruksyon pangbansang pabahay ni President Bongbong Marcos na gigibuon dyan sa Naga City. Pag dyan titindugon nagpirmahan na po kontrata ang gobyerno provincial sa Sherman Construction. Unang tulos ang konstruksyon kan dekalidad asin pusog na 20,000 residential units para sa mga taga Camarines Sur. Ini po sa pakikipagtabangan sa DHSUD sa irarom kan sa indang pambansang pabahay para sa mga Pilipino for peace program. Kaya congratulations sa magay na project na yun. Asin po sa mga makaka-avail or maka-qualified na maka-start sa radikalidad na ining Bongbong Marcos na harani sa sentro, may mga commercial building pang ipopatindog. Magiging disente ang pagbuhay, igwa pang income, hanap buhay. Kaya congratulations sa President Bongbong Marcos Junior and kay Governor Luigi Villaferte kana probinsya ng Camarines Sur na itong mga mayong maistaran, matawan na po sindaning maistaran na disinte, kumpleto, tubig, kuryente, mga commercial building, salbado sa kalamidad. May hanap buhay pang maduduman. Yan ang maray sa mga housing project ng gobyerno ta. Bako itong housing project na udaki kuryente, udaki tubig, uda pa ki commercial building, arayo pa sa market. Arayo pa sa mga simbahan asin eskwelahan. O yan, napakalapit na sintrong gayo kang Naga. Oras na ngunyan mga tugang, 9:52 in the morning. Sige lang, buddy. Okay lang. Atyan. Sige lang. Sa kuyang mga partner, rotary po na, no? Kulang na lang ng tira. Start na kita. Si Bani. Saka si... Yaw na si JB. Yaw na si Bani na lang pala na Mayo. Ano Bani? Makaka-attend ka ba ng meeting? Si Glinda. Sana maka-attend man si Glinda ng meeting, kung gusto. Nasaksakan and corruption as in katiwalian ang land transportation sa office. Unfiltered. Na kung saan po kadakol po ang nagiging issue as in reklamo sa ahensyaman ni kang gobyerno. Ay masakit man kaya yan. Sana ang mga fixer po sa LTO para layaso na yan. Saka ang mga empleyado na naghahagad po nin put or lagay sa mga kliyente ninda. Pangit po yan. Kayaan po kamo sa lado kang gobyerno, dapat may pangarang kamong iniingatan.
Deka mo dapat samantala sa mga kliyente nindo para maging speed and process kan sa endang renewal kan mga bihikulo asin iba pang transaksyon or pagkuapo nin lisensya or pag-renew nin lisensya sa pagmaneho. Ang DPWH, kumusta man ka mo dyan? Ano man ang mga patrabaho nindo? Sana ba kung malasado, tasaro man po kamo na natutuyawan. Grabe sa ng budget ang ipiglalaan sa ahensya man kang gobyerno sa mga konstruksyon, sa mga patinampo, national road, secondary road, mga building. Pero po, pag nasasalaula, asin ng contractor man sa na balasubas, ang binabakal na mga materialis, mga substandard, undersize, madali pong mag-raot, malapa, magrigay, lalo na kung igwang inapod na bagyo. Asin po, linog. Miski sa pagpasimento, konkreto kan mga tinampo, pag pigbabalasubas, pigsasalaula, pigmamalasado, ang timplada po kan simento sa graba, asin baybay, madaling maglubak-lubak po ang tinampo. Kaya dapat sa mga tiwali na opisyal kan DPWH man, sa nasyon kan Pilipinas, dapat kan mga ini paralayason man, kung pwede ibarog sa buhaya, ipahamil din buhay. Sayang po kan tax buwis na ipinagbabayad kan mga Pilipino sa gobyerno para sa mga mayor na project, pigkakadilinsya lang po kan ibang mga buhaya man, mga makakapal ang lalawgon na sa nagkapirang opisyal man po kan DPWH sa nasyon kan Pilipinas. Ngayon mga tugang, 3 minutes more before 10 o'clock in the morning. Ang oras na netod kan sa to yung mga sponsor asin dakol na mga advertisers. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong gumagabloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya
mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na anperang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantinir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Bond, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igualing germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa badog kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Pamilya padala, ML Kwarta padala. Mula sa M. Lulian, mabilis, madali, maasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan. Sa M. Lulian, ang pinagkakaingatan. Padalang kinakailangan, lapis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala. Padalang galing sa puso. Chikiting likas, dagdag na bakuna laban sa tignas, rubella at polio. Sa ating mga anak, pupuli natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubella, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Bueno mga tuga, ang pigalat-alat mi po na mag-contact si Bani Tataro. Yaon po dyan sa munisipyo kan Bato Camarines Sur sa baritang nagpapudaning preskon. Maaraman ta ang kamugtakan ngunyan dyan sa party kan Bato sa pag-serve kan preventive suspension kay Mayor Junjun Surilla hali sa Kapitolyo Provincial na pinamamayan po ni Governor Luigi Villaferte.
nangyari ang suspension yan, siyempre hali man po yan sa committee on ano nga po kayo pa di, administrative case. Ang chairman kayo dyan, si Bocala Shay Pajardo Noble. So, maraman ta kung pirang bulan ang suspension. Asin kung kumusta man po ang kamugtakan dyan. Kung mayo man gugulo o nagpoprotesta, or kung naghilig na sa iyang tukawan si Mayor Junjun Sorilla, kung nagribay na sa iyang opisina si Vice Mayor Vic Ramos. Kaya lang po, dahil pa baga nagkukontak si si Bani Tataro. Try ko daw na ma-interview ta si Kagawad Pongpong Ramos. Ta si Vice Mayor Vic Ramos dahil man nagsisimbag, busy gayud. Dahil na kaya so number sa kuya ni Kagawad Pongpong Ramos pa di. Na-delete gayud ay. Ay mayo kitang ano. Dahil pwede sa globe pala ini yung load ko. Bueno mga tukang, ang oras na madali unsa natin, 11 in the morning. Oy, sa liwat, happy fiesta dyan sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Sa aga po yan. Dyan man po sa partikan Buy Camarines Sur. Ang pigpapara orulayan man dyan, ang duwang po ang gayud na baliti. Na pigpapara initan man kan sarong dating konsyal. Nadae man pala niyan papalo doon. Ay porsyon sa nama na makakari, matatakrat, na mga sanga gayon. Taan mga taga-Buhi sa pamamayo po ni Mayor Ray Lacoste, suportadong marayang environment. Kaya dagos po ang pagpatindog dyan in bagong edipisyo. Pagpagayong ka natubangan ka na munisipyo. Ang mga estatwa dyan kan mga itom na mga tribo yaon. Lalong pinapagayon. Sa kasigi bagang panaong mga bag of cements, ginatos o rinibong mga sako ng simento. Sa mga eskwelahan, ini pong si Mayor bilang taba sa mga eskwelahan dyan po sa sinambit ng lugar. Saro na dyan, ining Tambo National High School. Tinawa na ning mga sinakong siminto. Si Governor Man, saka si Congressman Mig, si Mayor Ray Lacoste, sige man ang panaong bagas.
sa mga taga-Rinconada, asin man mga taga-Buhi, lalo na itong mga farmer. Nananaw pang mga binhi. Diyan po sa Sangguniang Bayan, Kanabuy, igwang public hearing na ginibo for the proposed ordinance and ordinance adopting the Domestic Workers Act or Batas Kasambahay Program in the municipality of Buhi, province of Camarines Sur. Oy, dyan man sa Baaw, kumusta na po ang plano nindong magkaigwa ng sanitary landfill? Tangarigan mga basura man po dyan, igwasan ng sarong lugar na tatapukan, bakong kalat-kalat man, ano ha? Kumusta taman dyan ang mga parauma, mga may poultry farm, as in ining mga hog raiser ta dyan. Kumusta ang negosyo? Sa mga negosyante ta dyan sa Bahawan, igo na lamang mga Chinese na businessman dyan. Digdi sa Rinconada, saruan banwaan kan buhi na ay kan na Baaw nagaro kulang ang mga negosyanteng Chinese ano. Digdi sa Iriga, dakol Chinese digding negosyante. Tapos darakulang negosyo. Diyan sa Baaw, kadaklan mga Pilipino po ang mga negosyante, mga Baawin nyo. Pero ang issue dyan, kung paano gigibuhon kan Sangguniang Bayan ang sa endang effort, tabang, asin ni Mayor Jeep Vicenio, na mataas naman daw po ang sa endong classification dyan. From third class municipality, gibuhon naman endong at least second or first class municipality na dapat kamo. Not ma-increase man po gayod ang IRA kan mga barangay as in honorarium kan mga barangay official and barangay workers. Pag nagtataas po sa Class A ang classification kan sarong munisipyo. Daog kamo kan buhi nabuwa mga first class municipality na ini. Ano daw ang balatan? First class na ba? Ano daw ang bato? First class municipality na ba kayo? An Iriga City, dapat gibuhon man ni Mayor Rex Oliva. An effort, an dunong, gamiton, saka ang Sangguniang Panlungsod sa panginginot ni Vice Mayor Itzildi Maywan na paghali sa, ano kita, third class city pa ba tayo? Paring siya ang Iriga? O second class na tayo? Dapat mangyari, gibuhon naman ini yung first class. Kaya ba? Na maging first class sa component ba tayo? Component city? And Iriga City? Kaya, dapat number 1 na dapat. Klase naman dapat ang Iriga, di ba? Dahil pa baga, ano kita? Third class component? O, third class pa rin ba tayo? Ano na tayo, Mayor Rex Oliva? Mga Sangguniang Panglungsod. Gibuha daw nindoan sa endong galing na maihawas po ang Iriga City na maging first class component city na kita. Sa halawig ng taon, daog pa kita kan ibang mga syudad. As in, bagong naging syudad digdi sa Bicol Region. Ang Legazpi City gayod, first class na yun ang Naga City. Ang iba pang mga city, digdi po, na nagpaparadako. Baka mainutan pa na maging first class ang Iriga City. Diyan lang naghihiling na maluya ang income.
kan local revenue collection kan Iriga City. Kaya dapat saro yan sa pakusugon. Pero pag nagibon ini sa termino ni Mayor Rex Oliva, asing kan sanggunian panglunsod, na maiawas kita from third class component city maging first class city kita sa Iriga ba, duwang kamot ko, masaludo ako sa Indo. Sobrang mabilib. Dahil nagibo ka mo nin paagi, enot mag-asinso an sa tong syudad, asin maiangat an sa tuyang ekonomiya. Oy, sa mga layas na Edo, siriudo na daw yung kan mga munisipyo asin syudad, ano? Tasaro pa yun sa nakapirwisyo man sa mga motorista, ang mga layas na Edo. May mga nagkaka-aksidenteng mga motorista dahil po sa mga layas na Edo, lalo na itong mga may mga rungaw na Edo dyan, dapat magka-siriud na po yan. Sa mga nag-aataman man ng ayam, dapat iguaman ka mong dughouse or kadina. Sa mga tambutso, kan mga single motorcycle abang ribok, dapat kani pagdadako po naman kan mga traffic enforcer asin kan PNP. Tasaro man yan sa nakakapirwisyo, iskandalusong mga tambutso nin mga motorsiklo. Lalo na duman sa 10 oras na. May mga nagkakaturog, napupukawan, lalo na sa mga senior citizens, sa mga naghihilang, mga umboy na nakukuba na. Kan ragubrog man kan mga motorcycle, na abang riribok po kan tambot. So, dapat pagtitikita na po ang mga ini. Sa kataas-taasan na po ang multa. Dangan ang mga pulis, kung gagamiton ining city ordinance, sa baba ang penalty. Pero kung LTO, ang mag-sitar, asin mag-ticket, mas mahal. Tangarig pong palagan ng mga muffler to control the noise. Muffler, makontrol ang ribukan tambutso, lagan na ng mga muffler. Or pang silensyo po nin tambutso. Ayon sa indong mga motorcycle. Saka magamit po kan standard na helmet ang mga motorista. Dahil pwede itong mga fabricated sa naman or mga helmet na gamito nindo, helmet sa construction as in helmet sa bisikleta. Dahil po yan pwede sa mga single motorcycle. Bueno mga tugang, mahanap buhay lang kami at yan pagkatapos ka na hanap buhay, ma-music mo na kita at may meeting lang po sa moyang personnel and staff. Ngunya na pagkaaga. Salamat. Paring Chap, Idol Cap, go ahead. First on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m. We now go above and beyond the headlines. Followed by Med Talk, Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m.
Sa padagos na pagmawot na lalong mapagayon ang serbisyo kan RPN DZKI Radyo Ronda Iriga, pinag-isipan ang mga bagong programa asin mga bagong personalidad, mga kapaki-pakinabang na impormasyon, bareta, serbisyo publiko, asin entertainment. Digdisa na sa pinakaenot asin sa indong pinagkakatiwalaan na istasyon, RPN DZKI Iriga Radyo Ronda. Mas pinahiwas, mas pinakusog, mas pinalinaw. Abangan! Ang estasyong ito ay matatag na katuwang ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nagdiriwang ng 50 taon ng matatag at tapat na pamamahayag. RPN Radio Philippines Network, DZRL Batak, DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mayroon akong kilala sa high school. Palagi siyang nagpupula-pula. At pag kinausap mo siya'y napopopo. Palagi siyang kakaway ng teacher. Pinapato siya ng eraser. Nahuli siyang namumupit ng paper. Teacher's enemy number one. Lagi na lang kinagagalitan. Teacher's enemy number one. Taon-taon siya'y naiiwan. Tuwing mapasok siya sa classroom, sinasalubong na siya ng cellphone. Walang ibang dalang gamit kundi baon. At ito na ang pasahan na may problema sa kanyang magulang. Ang pagsakay sa amin, ida na lang. Teacher's enemy number one. Lagi na lang kinagagalitan. Teacher's enemy number one. Taon-taon siya'y naiiwan. Walang ibang dalang gamit kundi baon. Ito na ang pasahan na may problema sa kanyang magulang. Ang pagsakay sa amin nilala. Teacher's enemy number one. Lagi na lang ang pinagagalitan. Teacher's enemy number one. Taon-taon siya'y naiiwan. Teacher's enemy number one. Lagi na lang pinagagalitan. Teacher's enemy number one. Taon-taon siya'y naiiwan. Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masamang pagmulat at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit
Masdan mo ang tubig sa dagat. Dati kulay asul, ngayon'y naging itim. Ang mga duming ating kinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man sariwang hangin, sa langit natin matitikman. Mayroon lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Ang mga batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman. May mga puno pa kaya silang aakyatin, may mga ilog pa kayang lalamuyan. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi nga masamang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong dala ay wala nang madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalukuhan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at huwag nang sirain pa, pagkat pag kanyang linawi tayo'y mawawala na. Meron lang akong hinihiling, sa aking pagpanaw sana ay tagulan. Gitara ko ay aking dadalhin, upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Problema na naman, suyang-suya na ako, nananakit na ang tainga ko, saka sa selos mo. Problema na naman, lagi kang nakabantay, wala ka nang patawad diliw, maging sa kaibigan. Ako'y umaalis ng bahay upang umayo, maghapon na sa gawain, sangkaterba ang pagod. Pagdating ko sa inyo, tuhod ko'y nangangato. Sa ikita'y dinadalaw, ngiti mo ay manggang hilaw, mukha mo'y nakasimangot. Problema na naman, lagi na lamang ganyan, sadyang wala na bang katapusan, ang hirap ko sa buhay. Kapag tayo'y namamasyal, lagi kang nangunguro. Kapag mayroon akong natitigan, puso mo'y naduduro. Sadyang mahal kitang tunay, yan ay di ko malilimot. Ngunit
laging ganyan, parati kang nangaasar. Ako'y nabubugnot, problema na naman. Suyang-suya na ako, nananakit na ang tenga ko. Saka sa selos mo, problema na naman. Lagi na lamang